TechSabado is brought to you by MSI, the leading brand in high-end gaming. The Music Source, make your online streaming look and sound professional. Get your Mackie Pro audio gear from the Music Source. XSplit Broadcaster, a professional live streaming software. And Smart Communications, the Philippines' leading wireless services provider. Check the links on the description to avail our sponsors' products and services. Alright, good evening po sa inyong lahat at welcome na naman sa isang edisyon ng TechSabado. Today is October 23, 2021. Ako, ilang araw na lang at November na. Ganun po kabilis ang araw na paglilipasan tayo dahil po sa nangyayaring pandemya ngayon. And I'm sure kahit na medyo restricted down na yung ating yung ating quarantine protocols, medyo marami pa rin hindi lumalabas ng mga tao. At gusto nila nakatago pa rin sa kanyang mga bahay. Okay, Jing Garcia po ng TechSabado.com at saka The Manila Times. Ako po ang inyong host every Saturday dito po sa TechSabado na ngayon ay on its 6th year going to 7. Okay, 7th year anniversary po namin sa November 4. Malapit-lapit na po yan, kaya nga sinabi ko, ang bilis ng panahon. Talagang ganyan po ngayon, lalo na pag medyo nandito lang po tayo sa mga bahay-bahay natin. Hindi nyo po napapansin na lumilipas po ang araw na ganong kabilis. So ayan po. Isang oras po tayo ng talakayan tungkol po sa teknolohiya sa Pilipinas. At syempre, kaya po napapansin nyo, hindi ko pa na-introduce ang ating co-host na kasama ko since 2015 dahil wala pa siya, malilate daw ng konti. So kwentuhan ko muna kayo, ating mga nakikinig ngayon dito sa ating Facebook channel and YouTube channel na TechSabado. Oh yes! Gaya ng sinabi ko, on our 6th year, since 2015, nag-start po kami sa TV5, sa Radyo 5. Ngayon po, nag-pivot na kami dahil po bumilis po yung digital transformation, no? Nung pumasok yung pandemya. Lahat po nasa mga bahay, kanya-kanya ng mga bahay, wala na po lumalabas. Especially last year, nung sobrang aga pa ng ng pandemya nararanasan natin, yun po, yung digital transformation po ng ating bansa yung pace po nag-triple pace yung ating tinatawag ng digital transformation. Ganun din po ginawa namin. Nag-pivot kami sa all digital sa Facebook Live and YouTube channel namin since January 2021. At pag Martes din po, meron din kaming programa, yung tinatawag namin na Today is Tuesday. Kasama ko naman doon ay si Tito Raymund Tribdino po ng Malaya Business Insight. Yan, okay. Parapakan natin ang Today is Tuesday. Alas 8 din po yan. Dito po, puro technology pag-usapan namin sa Today is Tuesday. Anything goes. Yan po. Yan ang usapan natin. And of course, sa ating mga nakikinig at nanonood sa atin weekly, alam nyo po ang drill natin every Saturday. I-post nyo po ang inyong mga internet speed. Yan. Tuntua po yung mga ibang yung mga ibang tao, nakikita nila yung mga speed ninyo, no? Kung mabagal man o mabilis. Kaya pa magka-crowdsource po tayo para alam natin kung ano yung ISP na nagbibigay ng tamang speed base po sa inyong binabayaran na subscription. So, post nyo lang po kahit ano pong speed yan, mabagal o mabilis, kahit na galing po yan sa Smart, sa Globe, sa PLDT, Converge, Red, Streamtech, Planet, o yung mga cable channel nyo dyan sa probinsya. Kung nag-offer po ng internet, post po natin ang inyong internet speed sa inyong mga lugar. May mga paraan po, no? 3 na po yung pwede kong i-share na pang-test po ng speed niyo. Unang-una yung parati natin ginagamit dati, yung sa UCLA po, yung speedtest.net. Yan po, speedtest.net. Punta lang po kayo doon. Kahit po sa mobile phone nyo, kung smartphone kayo, may internet connection kayo, punta po kayo sa speedtest.net.
Meron din pong fast.com. Yan, mabilis.com, yun, fast. So, doon naman po, yung po ang speed test po, kung kaya po ng inyong internet na mag-Netflix. Yan po. So, Netflix po ang nagpapatakbo niyang fast.com. Pero medyo hindi naman gano'n ka-accurate talaga. Pero at least near yung accuracy niya sa kung i-compare niyo po sa speedtest.net. Tapos last week po, a few weeks ago, may shinare po sa ating yung kaibigan natin, Winthrop Q, yung measurelab.net naman. Measurement Lab, I'm sorry. Measurementlab.net. Yun daw po, talagang mas accurate po yun yung ano no, yung speed testing nun ng internet ninyo, connection ninyo. So yan po tatlo, speedtest.net, fast.com, at saka measurementlab.net. Yan po. Para po, pampaliw lang sa atin, yung pagpo-post po natin ng internet speed. So kung mabilis po yung internet ninyo, pagmayabang natin sa mga nanonood, mga kasama nyo nanonood. At pag mabagal naman, mag-rant kayo. Nagmo-monitor po yung mga ating mga mga internet service providers, nagmo-monitor po sa programa natin. Nakikita nila kung tama o mali yung nabibigay nilang internet speed sa lugar ninyo base po sa inyong subscription. Yan po. Tapos naman, itong programa natin, 1.5 hours, interactive din po ito. So babasahin po natin lahat ng mga nagpo-post dyan. Basta wag lang po against community standards ng Facebook, babasahin po natin ang inyong mga comment at saka mga suggestions, at saka mga violent reactions. Yan. Kaya po masaya po every Saturday, ganyan po yung ginagawa natin dito sa TechSabado. Ayan po. Sisilipin na natin kung sino habang wala pa si Atty. Tingnan nga natin. Nakita ko na may mga pumapasok na tayo mga kaibigan na nawala yung ating nagloloko daw. Ayun, sabi ni Winthrop, medyo nagloloko yun sa FB. Monitor ako sa YouTube. Ayan po. Pag medyo po, sabi rin nga ng technical natin, yung production manager natin dito, pag medyo napapansin nyo po, nagloloko po yung feed natin sa Facebook, punta lang po kayo sa youtube.com/TechSabado. Okay, search nyo lang po sa one word po sa YouTube, TechSabado. Yan po. Tapos, ayan, sabi ni, okay, tingnan natin nga. Ayan, Aris Ignacio, si Dean Aris, magandang gabi sa mga lodi ng TechSabado at sa mga nanonood at nakikinig. Thank you, Aris. Good evening, Mel Dominguez. Okay. Ayan, nakalagay nga yan. Facebook has streaming issues for better quality stream watch on YouTube, sabi ng ating technical teams. RJ Espinosa, yung dalawa namin fan sa Davao City. Good evening, Team TechSabado with Sir Jing at Atty. Melvin Calimag watching FB Live at solid na solid sa TechSabado noon hanggang ngayon dito sa Padada, Davao del Sur. Yan. Davao del Sur para si RJ. Okay. Michael Lance, hello, Idol Jing and Melvin. Happy anniversary sa TechSabado. Ang kanyang speed, 94.78 Mbps PLDT home fiber sa Las Piñas. Yan. Advance Happy All Saints Day na po, sabi ni Jelani de la Cruz. Keep healthy po, Idol Sir Jing Garcia. Renato Tangkilino, aking kaibigan. Yan na. Ang alin. Nilabusan ng emoji si Jelani. Jelani, good evening, De La Cruz. Alex Fuentes, of course. Good evening po sa TechSabado at kay Boss Jing at Atty. Melvin. Happy weekend po sa inyong dalawa. Be safe watching here in City of Smile. Of course, Bacolod. Kumusta yung dyan? Kumusta yung motorcade na nangyari ngayong araw dyan, Alex? Sumama ka ba? Listening daw siya. So, watching. Paano naghang? Oo nga, nagkakaproblema daw yung Facebook stream. Facebook po yung may problema, hindi po kami. Sa TechSabado, sa YouTube channel po, pwede po tayo doon. Kung gusto nyo pong lumipat doon. Okay, si Renato Tangkilino, sabi nga niya, naka-PLDT siya, 660 Mbps download, 39 upload. Okay. All rise for Tech Chief Justice, sabi ni Renato. Okay, good evening sa inyong lahat.
Ayan, habang inaantay po natin si Atty. Alam mo, ano, no, medyo hindi ako sanay na wala nung pag muna wala si attorney ngayon, no? Wala pa si attorney pag dito sa digital. Kasi nung nasa radyo kami, pag mag-isa ka lang, may makasama ka pa rin sa harap mo. Nandun po yung mga technical team ng Radyo 5. So nakikita mo, hindi ka mag-isa. Ngayon ako mag-isa dito sa kwarto. wala na nga akong kausap sa online, wala pa akong kasama sa akin sa akin area. Hindi po katulad dun sa radyo kami, pag wala akong kasama sa studio, wala pa si attorney o absent or late, meron naman ako mga kaharap sa booth. Nakikita ko sila sa harap ko. So technically may kasama talaga ako. Dito wala talaga. So ayan, so tingnan natin. Tingnan natin sa ating YouTube channel kung anong nangyayari na. Anyway, yun na nga siguro naman alam niyo naman na may mga motorcade na nangyari ngayong araw na to. Sana ikwento nyo rin kung nakasama kayo o kung napadaan sa inyo yung motorcade na yan. Ayun ayun sabi nung ating technical team, naka-subscriber mode only daw ang TechSabado ngayon kasi nga para iwas po sa mga spam. Kasi last time naka-open kami diyan walang nangyari kundi na-spam lang kami na spam. So andyan si Don Johnson Escaros, naka-converge Wi-Fi at actual download 32 Mbps, upload niya 21. Test from measurement lab from the city of Santa Rosa, Laguna. Sa Santa Rosa na siya. Si 3D, hi, totoo bang papalitan ng name ng Facebook? Siguro yung social media hindi kasi napabalita nga kumalat nga online na yung Facebook daw may planong palitan yung pangalan. I think yung holding company. Kasi para pong nangyari, kung naalala nyo po yung Google, di ba Google is just a company. Sabay ang dami nilang na-acquire na ibang mga companies. Nandiyan yung Waze, nandiyan yung ano pa ba yung mga kumpanya ng Google Maps. Basta marami silang kumpanya. So ang ginawa nila, hindi naman pwedeng Google lahat ng pangalan nila, di ba? So ginawa nila, nagtayo sila isang holding company para i-represent lahat yung mga companies under sa Google nung araw. So ginawa nilang Alphabet yung kumpanya na yon. So under Alphabet, nandun po yung Google at saka yung mga ibang mga services and mga kumpanya na under Google dati. Ngayon under Alphabet na siya. Para po kasi branding Kasi po yung Google po is a brand name. So ganun din po yung nangyari sa Facebook. Ako speculate ko lang kasi hindi pa sure pero at sinabi rin naman ng Facebook na chismis lang daw yung pagpapalit ng pangalan. Pero ang hula namin sa tech circle na ganun gagawin nila kung anong ginawa ng Facebook kasi yung Facebook marami na rin siyang pag-aari nasa kanyang WhatsApp, sa kanya rin ng Instagram. Tapos hindi naman pwedeng Facebook din pangalan ng dalawang kumpanya na yon under Facebook kasi yung Facebook is a separate standalone platform. So gagawin nila, gagawa sila isang kumpanya on top of Facebook para po mag-control dun sa tatlong social media platforms nila. At the same time, kung meron pa iba pang kumpanya, magiging na ma-acquire yung Facebook. Katulad po ng na napapabalita yung metaverse na iniisip daw ni Mark Zuckerberg. Baka kasi yun yung magiging under din do sa holding company ng Facebook. So ibig sabihin nun, yung metaverse hindi po magiging part ng social media platform na Facebook, baka po maging part ng lahat ng social media platforms nila. Kasi metaverse yata, I think that's if I'm not mistaken, that's the virtual reality portion ng social media na pinaplano nila. Yun. So ganun, mukhang ganun yung mangyayari. Pero speculation lang yun, coming from us at sa mga nababasa namin sa internet. Yan. Pero binaril agad ng Facebook sinabi nila na hindi daw sila sumasagot sa mga chismis lang. Abangan natin kung ano mangyayari. Baka nga magkatotoo, pwede rin hindi. Baka masyadong yata na preempt na-preempt yung plano kasi napabalita, nag-leak agad yung yung balita na magpapalit sila ng pangalan. Okay. 8:15.
Sa buong Pilipinas, wala pa rin si attorney. Ayun, no? Teka, tingnan natin kung may mga bagong pasok na messages. So, Tina David, mahina connection ng Stream Tech. Hindi. Actually, yung Facebook yung may problema. Hindi po yun ating internet connection. Nananawagan kami sa kaluluwa ni Atty. Chief Justice. Asan ka? Hindi, ano lang siya, na-late na traffic pa uwi. Na traffic daw siya, sabi niya, nag-abiso na sa amin. Magsisettle down pa yun pagdating ng bahay. Sa tanong ni Michael Lance, saan university raw mas magaling kumuha ng degrees? Di sa Oxford University. Ikaw Ito lang sabihin natin The views and opinions expressed in the comments section of our online shows streamed on Facebook Live, YouTube channel and podcasts are those of our viewers and followers, and do not necessarily reflect the official policy or position of TechSabado, and today is Tuesday. The views and opinions yun, expressed... di ba? Meron na kaming ganun ngayon para hugas kamay. Kumbaga, hindi. Oxford, okay, bago yun. Oxford University. Actually, it's not naman the degree what is important, or the degree is the topic. It's the degree of lying. Yun yung problema, di ba? Hindi po importante yung degree. Wala tayong pakialam sa degree. Kasi yung degree ng pagsisinungaling, yun po yung ating kini-question. Yan. Para malinaw, di ba? Di ba tama? Ano kayo? Lagyan mo na laughter. Lagyan ko daw laughter yun para ano. Lagyan ko daw ng laughter para mukha daw joke. Okay. Okay, si Tina David sabi niya, reklamo, Stream Tech daw, mahina daw connection, baka sa kanila lang. Kasi okay naman yung yung speed natin. Pagdating mo sa YouTube, okay naman ang ating stream. Nakikita ko po na monitor ko po doon sa aming smart TV na yung stream sa YouTube ay maganda. Sabi ni Michael Lance, oo daw. Tito Jing, tama. Sabi ni Nato, degrees are useless in political offices here. It's your fan base. Tama ka dyan. Kasi ang sabi nga ni Edwin Salian, name recall ang importante. Name recall. Kaya kahit napasayaw-sayaw ka ng buduts, di ba? Mananalo ka dahil may name recall at saka may dance number recall ka. Yan. Sabi ni, Converge, pagbutihin nyo raw, sabi ni Jelani de la Cruz. Taga saan ka ba, Jelani? Para maano nila kung anong problema dyan sa lugar mo. Sinasabihan niya yung Converge na pagbutihin nila. Okay, Sirigit Gavino, magandang gabi. Jing, magandang gabi rin sa'yo, Sirigit. Abang-abangan natin, darating na si attorney. Okay. Tapos, sa ating YouTube, ayan. Interview. Paggabi na ng paggabi, physical traffic ngayon. Of course, oo, dahil bumababa na po yung health protocols, medyo lumuluwag na po. Hindi po nahihirapan po, obviously nahihirapan po yung gobyerno balansehin ang ekonomiya at yung health yung health protocol na nahihirapan silang ibalansehin ito. So, ayan na po. Bumigay na. Okay. So, kaso, ang problema, wala naman talaga sumusunod Kahit nung panang sinabi may curfew, wala naman. Lahat pa rin, nasa labas pa rin, nasa kalye pa rin. May na-aksidente pa nga, kahit madaling araw. May na-aksidente pa rin. May lasing pa rin sa kalye. Di ba? Hindi mo lasing nagmamaneho sa kalye, kahit na may curfew. Di ba? Talagang mahina. Kumbaga, mahina. Okay. Irish Caro Kwan, PLDT Fiber 72 download, 93 upload. Sabihin niyo rin kung anong lugar. Para alam natin, di ba? Para alam natin yung lugar kung saan diyan yung. Kasi may mga lugar po kasi ganito yan Marami po nagrereklamo about internet connection. Mabagal.
at or sobrang mabilis kasi po may mga kanya-kanyang ano lugar eh. May mga lugar talaga napakabilis ng internet, may mga lugar na mabagal. Depende na po sa ISP yun eh. May mga ISP naman na mabilis siya sa lugar na to, mabagal naman siya sa kabila. Pero yung isang ISP naman mabilis doon sa lugar na yun at mabagal naman doon sa kabila. Okay, si Iris, sabi niya, si Iris Carlo Juan na nag-post siya ng 72 download niya at 93 upload niya sa PLDT Fiber. Taga oh, ninitrack yung ano. Akala ko Lagro. Binatrack yung ano, yung message. Pero nakita ko Lagro. Ayun, Lagro, Fairview, Quezon City, sabi nga niya. Lagro, Fairview, Quezon City. Huwag niyo pong bigay yung exact address yung lugar lang. Baka puntahan naman kayo naman nakikinig sa atin at i-hack yung wifi ninyo. Okay, sabi ni Eugene O, connected via hotspot from a smart device, 7 Mbps download, 12 Mbps upload. Okay. Si Sirikit, nasa Marikina siya, area, Marikina City. Ang kanyang converge ay 34.4 at ang kanyang upload ay 47.1. Yun, okay. Ang tanong ni Don Johnson Escaros, meron po ba talagang internet censorship sa Pilipinas kumpara sa US? Wala. Walang internet censorship sa Pilipinas. Ang nagsisensor po dyan, yun, sino ba nagsisensor ng internet? Walang internet. Walang internet censorship sa Pilipinas. Kailangan mo ng court order para ma-censor ang isang website. Kaso, minsan hindi na ginagamitan ng court order. Akala nila, pwede na NTC o police. Hindi po, kailangan po ng court order para i-take down ng isang website. So, pag tinake down po isang website ng walang court order, bawal po yun. Sa cybercrime law po yun. Tapos, okay, Jing, I'm here. Sorry. Okay. Atty. Mel Calimag ng Newsbytes.ph. Okay. Pasok Sorry. na. Okay. Makapag-settle down ka ba, Atty? Yes, can you hear me? Mm-hmm. Oh, sorry late tayo kasi for the second time traffic tayo sa matagal ko na sinasabi sa iyo pag weekend traffic na lalo na ngayon bukas na ulit. Oo. 3 hours na talaga Jing ang minimum pag weekend din sa from Tagaytay to to Manila. Palayo ka ng palayo Alfonso ka nung isang linggo nasa ka lang sa kalba Indang ba o sa Mendez ka lang nung isang linggo. Nasugbu. Ay mas malayo pala yung Nasugbu. Sa layo pala. So, maganda dyan sa Alfonso. If I were you. Parang Tagaytay din pala yung Yes. Ang ganda ng weather. Tapos ang dami siguro kahit anong itapon mo doon na seed or itanim na tutubo. Ang daming pinyahan doon. Ang daming pinyahan, kape. Sobra. Oo. Maganda ron sa Alfonso. Saka kasi pa rin yun ang tawag doon, yung slope ng bundok. Ganun pa rin yung part ng kasi bababa ng kasi bundok naman talaga to, di ba? Bundok to pataso. Tapos siyempre nung pumutok yung volcan, may mga volcanic ashes pa doon. Diba? Yes. Mataba, di ba? Yes. Saka maganda doon. Saka lang yun malayo lang kasi from lang kasi sa border ng Batangas yun. So yun na yung that's the last town ng Cavite. Yung Alfonso before Batangas. Okay. Kasi nasugbo na yung susunod no? Oo, nasugbo na yun. Kaya nga yan, Tagaytay nasugbo road. Tawag dun sa dinadaanan mong kalye na yun. Correct. Okay. Ano yung pinag-usapan mo kanina? Yung tinatakal mo? So, may nabanggit ka Wala, binabasa ko lang yung yung tungkol sa tinatanong kasi ni Don, Carlos kung may censorship daw sa Pilipinas ng as far as I know, wala daw kung yung mga may sinisensor daw ang internet sa Pilipinas. As far as I know, wala. Pero sa ibang country like ibang Asian countries, porn sites censored sa ibang ASEAN countries like Vietnam, Thailand, Malaysia, Indonesia, meron censorship yan. Sa atin, wala. Oo. Dito, yung kanina sinasabi mo about yung take down na kailangan ng court order.
Oh, yun, okay. Tapos, banggitin ko lang, Jing, yung National Privacy Commission, they issued a statement earlier today na hindi pwedeng gamitin yung National Data Privacy Act to invoke yung privacy ng information regarding dun sa family deal. Remember? In-invoke yata ng mga family executives. I don't know yung Dagani ba yun? Siblings and yung isa, I forgot the guy, yung pangalan nun. Basta yun. Basta yung executives na yun. Family execs. Apparently, they were trying to invoke yung Data Privacy Act para hindi ibigay yung hinihingi ng mga senador ng mga documents. Ang sabi nila. Ang sabi ng Data Privacy Commission. No, you cannot invoke that. Pag merong valid subpoena or order from the court and in the interest of public service, in journal, actually, kahit nga sa journalism di ba? Di ba pwedeng i-invoke yun kasi actually meron ng freedom of information dapat inaano mo yun to prove yung transparency, di ba? At gobyerno ka ayun. Kasi ang kadil nila. Diba? Ano yan, sorry? Yun Hindi, gobyerno kasi kadil lalo na, gobyerno kadil nila, which is supposedly dapat transparent. Oo. Correct ka dyan. So, yun lang. So, I thought that was the one you were referring to earlier, kaya naalala ko. Pero tama, buti na lang rinaise mo yun para alam maging aware yung mga tao na hindi nga pwede. Kasi nga, kailangan nga transparency dahil gobyerno kadil mo Hindi mo pwede tago sa tao bayan kung ano yung deal ninyo dahil pera ng taong bayan yun Correct, diba? Correct, exactly. That's yes. Ano pang natin pag-usapan before we ano na ba? Papasok na natin yung guest. Malapit-lapit na. Sige, ano ka muna? Magbumati-bati ka muna diyan sa mga bago tayo mag-video break. Dahil hinahanap ka ng mga tao Ganun ba? Sorry Ayan sila Alex Fuentes, of course, ating kaibigan from Bacolod City, City of Smiles, si Renato Tangquilino, of course, si Mel Dominguez, Tina David, mahina ang connection ng StreamTech. Nabasa ko na nga yan Pero kanina bumati na nag-hello na rin sino nga may si Jesus Romero, ating kaibigan. Boboy. Si Buboy. Si Michael Lance may tanong, nabasa mo ba ito, Jing? Alin, yung tanong niya, yung... Saang university raw mas madaling kumuha ng degree? Kanina, binasa ko nga. Binasa mo na. Sa, ano daw? Oxford or... Sa Oxford. Oxford. Dalawa Oxford. Dalawa. Sabi ko nga, hindi importante yung degree. Ang issue is yung degree of lying. Kasi initially, sabihin natin, Jing, inano yun nilagay niya sa official profile niya sa kanyang sa Senate website. Diba? So yun ang ng mga tao, yun ang pinapunta sa tao actually. So, panindigan mo, kung wala akong degree. Panindigan mo. Kasi ang pinapilitan pa niya, graduate daw siya. What you get when you graduate? A diploma. Hindi nga diploma Hindi nag-graduate in a college degree. Just parang kumbaga associate, something like that 2 years, 1 year program. Pero yun na nga Pero yun na nga hindi nga talaga issue kung may degree ka o wala. Issue doon nagsinungaling ka. Ganun din po yung issue na hindi nyo pwede compare na bakit. Hindi naman college dropout naman si Zuckerberg, si Steve Jobs, si Bill Gates. Pero hindi po sila nagsinungaling. Gusto kasi na hindi sila nakatapos sila. Yun ang difference. At nakabuo sila ng kumpanya nung bata sila. Di ba? Yes. Ito, tanda ka na, wala pa rin kumpanya. Wala ka pa rin nagawa ang kumpanya. Achievements. Ako pa rin di ba? Yun. Actually, hindi po talaga yung degree ang usapan dito. Hindi po yung diploma.
yung pagsisinungaling. Iba po yun. Ibang-iba yun. Okay. Okay. Sige, 8:30 na sa buong Pilipinas. Mag-video break muna tayo. At meron tayong special guest tonight. At I'm sure may mga nanonood tayong mga OFWs. Napaka-importante nitong mga usapan na to para sa kanila sa pagbabalik natin dito sa Tech Sabado. Okay, video break muna tayo. Here are the latest headlines for this week's Tech News Capsule. The inauguration ceremony for the Israel Pavilion at the Dubai Expo 2020 took place in the presence of 300 invited Israeli and UAE guests. This is the first time that the State of Israel has a national pavilion in an event of such magnitude in an Arab country. The invitation for Israel to participate in the event was already extended in 2018, even before the decision was taken to establish official relations. It is estimated that around 15 million people will visit the Israeli pavilion during the course of the event, under the banner Connecting Thoughts, Creating the Future and the headline To Tomorrow in a Hebrew and Arabic logo. Global tech brand Oppo has announced its partnership with Riot Games to sponsor the League of Legends World Championship 2021. The partnership was part of the company's multi-year deal signed with Riot Games in 2019. This partnership will help Oppo further enhance its brand awareness among global esports players. This year, Oppo will present the Most Valuable Players Awards to pro players who dominate the battlegrounds with otherworldly performance in the finals. Oppo will also bring gaming highlights as well as interviews of the pro players and the teams to the audience, so that the viewers may get the inside scoop on the pro players and the progress of the final game. Bayad, the country's trusted brand and authority in payments, has teamed up with Dito Telecommunity Corporation, the newest major local telecommunications company, to provide a safer and more convenient way for users to reload their prepaid mobile numbers. Under the collaboration, Dito subscribers can go to any of Bayad's 1,118 participating payment touchpoints to conveniently purchase load and mobile data bundles. Dito subscribers can also buy their mobile load on Bayad app and Bayad Online, an extension of Bayad Centers, offering the same, hassle-free, and reliable payment acceptance that is available 24/7. Leading global smart wearable brand, Amazfit announced their latest partnership with Heliot Emil as its official global wearable device partner. The brand partnership debuted during Paris Fashion Week at Heliot Emil's Spring-Summer 2022 runway show. Amazfit creates products that encourage its consumers to lead a healthy and active lifestyle, combining fashion and technology to enable smart devices to become a vehicle of personal style. Amazfit's smartwatches, including the GTR2, GTS2e and T-Rex Pro, are built to help people take their first steps into smart fitness while looking super stylish. Those are the latest headlines for this week's Tech News Capsule. Please like us on Facebook, and subscribe to the TechSabado YouTube channel. Now back to TechSabado. And we're back dito sa TechSabado. Yes, Jing Garcia po ng TechSabado.com sa The Manila Times. Yes, nandito na. Buti na nakahabol pa. Walang iba kundi si Atty. Melvin Calimag ng Newsbytes.ph. The one and only Newsbytes.ph. Good evening sa inyong lahat. Alam mo, Attorney, itong pandemya na to, no, ang daming binago sa atin lahat, di ba? Tapos syempre, isa sa pinaka nahirapan din yung mga tao, yung mga OFWs natin. Alam naman natin, isa to sa pinaka malaking ano ba tatawag diyan, business ng Pilipinas, o yung remittances kasi ng mga OFWs, ang laking tulong sa ating bansa, no. Pero after nitong nangyari tong pandemic, marami sa kanila hindi nakabalik agad, di ba? Maraming hindi nakabalik. At the same time, kung iba naman, sabihin natin na wala ng trabaho, marami pa rin nag-opt to stay outside the country. Kahit na nawalan sila ng trabaho abroad, naghanap sila ng ibang trabaho sa lugar nila, they opted to stay doon instead of going back. And of course,
connecting with their family and loved ones here in the country it's a primary, it's a priority para sa nila. Hindi mawawala yan eh, 'di ba? Even before the pandemic, yan ang isang napaka-importante na na gusto nilang gawin every now and then, yung mga OFWs natin, to connect with their families here. Mas lalo nga nung pandemic, minsan iba hindi makaalis, hindi makalabas ng bansa o hindi makapasok dito. So mas lalo importante talaga yung connection. And now, ating ngayong gabi, may kakausapin tayo that will explain na isa sa pinaka initiative nila, pinupush nila sa kanilang kumpanya, sa PLDT Global, yung continuous connection ng mga overseas Filipinos sa kanilang mga pamilya and loved ones dito sa ating bansa. I would like to to welcome our guest for tonight, si Albert Villarreal. Siya ang Chief Commercial Officer ng PLDT Global Corporation. Of course, part ito ng PLDT Group of Companies. Good evening, Albert. Good evening, Jing. Good evening, Melvin. Yes. Hi, good evening, Albert. Parang na-guest natin sa Albert before, hindi ba? O first time? First time. First time natin, oh. Pero kasi sa dami natin ng naging guest din sa PLDT Group napaghahalo-halo na natin sila. so dami natin, especially from the Smart Group which is perfect naman kasi sa pagpupush ng mga initiatives, especially when it comes to telecommunications. Pero si Albert kasi handles the PLDT Global, which is yung subsidiary ng PLDT to handle the overseas business. Right, Albert? Yun ang natin, no? Right. So, yes. Albert, before we start, can you give us a brief background of yourself and of course PLDT Global as well? Sige. Well, unang-una salamat for inviting us to the show, no. So PLDT Global will be actually 20 years this year. Okay. So yeah. So we started it a long time ago, no, just to with the vision of really trying to help our kababayans, no, sa labas. In fact, nag-umpisa to sa Hong Kong kasi yung chairman namin, aside from being based there, no, yung puso niya talaga, OFW ng Hong Kong ever since, no. In fact, sabi niya, up to now, si Mr. Pangilinan, si MPP as we call him, no, sabi niya, I'm an OFW at heart. Yes. So ayun, no, ang maganda lang, so sinuportahan yan, lumaki, and then now we're in about 9 to 10 countries, no, and we're trying to still expand our footprints to really be in every nook and cranny of the globe, no, where the OFWs are. So yun yung gusto na mangyari, especially now with the pandemic, ito nangyari ngayon, di ba? You're right yung sinabi mo connection is really key and important. And that's something that we really want to try to give, no, our kababayan. So it's also giving back. So we're trying to make sure that, diba, at least calling back will practically be since diba, parang local rates na rin sana kung pwede, ano. That's what we're trying to do. In fact, nagpo-promo kami sa FreeBee paminsan-minsan. In fact, now we're giving away 3 minutes, no, para lang, diba, makatawag yung ating mga kababayan sa pamilya nila. Siguro a bit background of myself. I've been with PLDT since 2017, 18, 19, 20, 4 years, 4 years pa lang. So, pero ang katutubo ko talaga, galing ako real estate. Tagal na. Pero yun na nga, maganda rin, yung merkado ko noon, yung market ko is also the OFW. Yan yung mga bumibili ng mga bahay sa labas para sa pamilya sa Pilipinas. So may match ng konti, yun lang nga. Now, I'm more in a tech company. So kailangan ako, no. I had to relearn myself, no. Awa ng Diyos, no. Malaking bagay din to, no, na nakapasok ako sa kumpanya na to. We know how old PLDT is, no. It's one of the biggest companies in the Philippines. So and I'm proud to be part of the PLDT Global Company kasi nga ako din yung advocacy para sa ating mga kababayan sa labas o para makatulong. Andyan yun So, ayun. So, hopefully, itong gagawin natin tonight, itong talk natin, will really be able to really give meaning, no, to what it is like, no, to show our compassion towards our kababayan sa
Mm. Actually, you already mentioned FreeBee. Kasi parati ko narinig yan parati rin ako nakaka-receive ng release. Hindi naman ako OFW, so hindi ko na-experience ako mismo. So can you share us ano yung experience ng using FreeBee as one of your Sige. apps na pinupush? Yeah, yung FreeBee, it came about siguro about almost 2 years ago lang. So kasi inisip namin, di ba, ang dami-dami naman ways to call the Philippines from abroad, no? In fact, you have all these Facebooks of the world, Viber, etc. Pero sabi namin, we wanted to do something and brand something that is our own, di ba? We wanted something that will be called an OFW, the ultimate OFW app. So we decided on the name FreeBee kasi syempre, diba, pag sabihin mong free naman, di ba? It's catchy, di ba? Very catchy, di ba? So, at that point kasi, so since PLDT is our backbone, no? Sinasabi ko nga, yung quality ng call ng FreeBee is actually what we call the tier 1 calls. One of the best calls yan na makukuha mo, buong-buo yan talaga. No? Para kang nag-local call lang. So yan yung unang nilabas talaga namin, no? To be able to make the communication seamless, di ba? Less spotty, etc. No? Para maganda yung tawag. Tapos binagsakan namin yung libreng tawag, no? So i-download mo lang yung app, makikinig ka lang sa konting advertisement, makakagamit ka libre 2 minutes, no? Parang twice or thrice per day yan. Malaking bagay na yan, no? Siyempre para makausap pala yung pamilya mo. Ngayon, kung gusto mo pang gamitin yung service, no? Meron kaming mga features to be able to buy more minutes naman. Nasa app din yan. So doon nag-umpisa yan. In fact, at a certain point, no, lumaki yung customer base yan. Umabot ng halos 1 million yan. At a certain registration, no? Kasi nilabas naman yan sa Hong Kong, Singapore, lumabas din kami sa Europe, no, sa North America. Tinry namin ilabas yan sa Middle East, pero mas medyo mahigpit sa Middle East. Meron silang mga security measures, no, wherein we cannot really use all these OTT apps. So we're also trying to see how we can get in kasi ang bulk ng ating mga kababayan nandun din, di ba? Okay, yeah. So we're trying to reach them in different ways now, no. Ngayon, nung ginawa namin to, sabi namin, bakit calling lang, di ba? Ang tayo mong pwede gawin. Why don't we make it into a more robust, di ba? Better or a super app, no? Talaga for the OFW. So inisip namin, we started building on it, no? Nag-build kami. Actually, we're in the process of building FreeBee. In fact, we're going to launch the next version, no, yung 2.0 naman namin, no. Kasi ito naman, familiar din siguro yung mga viewers natin dito, we're gonna put in the messaging app na naman, no? Kasi laking bagay din yan, no. Kung hindi ka makatawag, may message lang kayo. Message na lang, okay. But aside from that, ginawa din namin itong platform, nakipag-partner kami sa mga ibang Philippine companies. Diba? Ano ba kasi iisip namin, ano ba yung kailangan talaga ng ating mga OFWs so that their lives will be better, no? It will be uplifted, no? Through the app. So, tingnan namin mga pain points sila, diba? Ano ba yun? Diba? Yung mga bills payments, diba? Yung pagbabayad ng matrikula, pagbabayad ng kuryente, tubig. Gusto ko magpadala ng ng pagkain sa pamilya ko kasi birthday ng anak ko. Diba? So, okay. pwede ka magpadala ng grocery, diba? Gifting, pwede yung mga ganun, diba? So, ginawa namin, we partnered with a lot of these Philippine companies, no, as well. So, dinadala namin sila abroad, no, through the app. So, ngayon, at least yung OFW will be able to use that app and will be able to use his partners as well here para ma-fulfill yung mga services na kailangan. Diba? Na talagang ninanais sila yan ever since. But at the back of it all, di ba, syempre, the calling app is still very important kasi ang gusto naman ng ating mga kababayan, kausap lagi yung ating mga pamilya nila dito. I have a question because how is it different from other messaging apps like let's say Viber or even Messenger, considering na very popular yung mas prevalent sila. Well, siguro difference-wise, I cannot really say that there is that differentiation in type of messaging, di ba? I mean,
In fact, ano nga di ba? For example, ako, di ba? I use Viber, I use Facebook Messenger, I use WhatsApp. Di ba lahat yan nasa slew of services mo, di ba? Pero ang gusto namin kasagawan, at least yung FreeBee, atin yan sa kababayan natin yan. So that's what we're trying to brand it as the Filipino platform talaga for the overseas workers. Kaya nga, lahat ng mga ginagawa namin to add value to the platform is very Filipino-centric talaga. Okay. Thanks. And you mentioned nga kanina talagang naging super app siya na you can even buy groceries and gifts, mga ganun. Ang magandang part doon yung namomonitor ng OFW yung gastos niya. Oo. Diba? Totoo yun kasi iba one of the pain points nga din kami nag-survey kami, kinausap namin sila ano ba yung mga difficulties nila dati in terms of being able to send money, di ba? Send for money, the bills, etc., di ba? Gusto nila syempre sigurado pagpadala ng pera napupunta yun sa dapat papuntahan, yes, di ba? yun nga. Oo, kaya nga nilabas sa amin tong bills payment din, nag-partner kami sa amin mga sa mga bayad center, ganun, which is also a sister company namin, no? So that now the OFW, the Filipino abroad, will be able to pay the bill directly no? Without worrying about, di ba? Yes. Knowing where the money goes. Naggastos sa iba, tapos hihingi na naman ulit ang pambayad. Di ba? Yun usually yung pain point ng kasi papadala ng pera lagi. In fact, di ba? Ang akala natin lahat, di ba, masarap ang buhay ng OFW sa labas. So, totoo lang, talagang kayod yan. Kayod yan para lang kumita, para padala sa kanilang minamahal dito. Yeah, they have to cope with the culture dun sa bansa na pinagtatrabahuan nila dahil hindi pare-parehong kultura ng Totoo yun, no? Kaya one of the things that we did talaga even before launching the app, we did all this empathic or empathy interviews, no? Okay. Talagang kakausapin mo sila, ano ba talaga yung kailangan nila, ano yung mga hinanakit nila, ano yung papasaya sa kanila, diba? So lahat yon kinonsider namin before even building this. And yung app naman na to, yung FreeBee app, it will still evolve. Alam naman natin sa dami ng apps sa mundo ngayon, no? Ito na yan, di ba? Even tayo naman, no, when we use our apps, so meron tayo mga certain apps na lagi natin binubuksan, di ba? Kunyari, Facebook, di ba? YouTube, Grab, di ba? So ang gusto namin, yung FreeBee, yan ang mangyayari para sa ating mga kababayan sa labas naman, di ba? It will be the app of the OFW. So kung may kailangan sila, kailangan lang tulong, etc., yun ang gagamitin nila. So is it happening? Ito na ba yung I would say, in certain areas, yes, in certain regions. But not completely because syempre you have to compete, di ba? Top of mind yan, di ba? With the other apps as well. But we try, as much as we can to be able to communicate that further. So naglalabas kami mga gimmicks namin, no? Kinuha namin si Maymay noon for to be our endorser, diba? Kasi yan, kausap talaga yung OFW si Maymay din dati, yung kanyang magulang, diba? Meron kayong mga promos ginawa, yung mga dance karte, diba? Sumasayo yung OFW abroad, tapos yung background niya, yung kanyang kung pinagtatrabahuan, kung anong bansa siya, no? And then we give away prizes for that. So nagkakaroon ng stickiness siya, nagkakaroon ng engagement sa amin. So, and we continue that, no? It's ongoing, and we try to be more creative as well to be able to reach that particular market. Was FreeBee tanong ko lang kung yung FreeBee was developed by Filipinos or it was developed somewhere else? Katutubong Pinoy yan sa atin. Talaga, nice. So mga Pinoy din yan, no? Well, we partner with some of the developers here sa Philippines to be able to develop that. So lahat yung mga technology natin talaga yan. In fact, ang PLDT Global nga, di ba? People think we're just a communication company. Pero hindi. We're really more of evolving more into a tech company. Diba? Trying to also build platforms that will enrich the lives of the Filipinos abroad. Whether it's through calling, through yung ating mga load business, no? Yan, mga yan. Yung ibigay na load, no? Para lang mapadala din dito sa Pilipinas. Yes. So yan yung mga ini-enhance namin para at least mas magamit siya, mas seamless, para mas madalian ng mga Pilipino. Nung araw, Jing, tandaan mo, no, yung mga seaman, mga OFWs, nakikinig pa sa
Cassette. Nagpapadala ng Kasi- cassette. Oo, kaya totoo yun. vlog, Diba? tagal, no? So talagang nakakaba na, halos mabaliw sila, no, sa Yes, especially mga nasa barko. Oo. Pero ano yung dahil sa technology, no? Now they can they can talk directly to sa mga loved ones nila. And it's really amazing na at mahirap pa rin yung trabaho nila, of course. Mahirap mawala eh. Pero at least nababawasan na, di ba? They can communicate directly. Loneliness kasi Actually, isa sa pinaka di ba? At a certain point, di ba, yung mga sa barko nga, nakapila pa yung mga yung mga seaman na yun para gamitin yung satellite phone ng barko. Oo. Yes. Tapos syempre, mahal nun, di ba? Babayaran din nila yung kinakalta sa sweldo nila yan. So, laking bagay nga naman na we have all these services available to them. I remember Albert, attorney, nung nasa TV5 ako, pag nagsasalta si MVP sa grupo namin doon, he always say na especially nung nagkaroon ng idea space, he's looking for the next Facebook, not literally the same social media, pero ibig sabihin siya, meron tayong sariling app that will be all Filipino and will help all the Filipinos. Ganun yung gusto niya mangyari. Sana ganyan tuloy-tuloy mangyari sa FreeBee, no? Kasi parati ko nakikita yung FreeBee pero nakikita ko parati sa news, pero hindi ko na-experience kasi hindi ko alam yung experience kasi nga hindi ako outside the country. Pero buti nga, Albert, na you're explaining nga to people, yung mga nakikinig sa atin yan. Of course, yung mga OFW rin na nakikinig sa atin, na malaman nila na meron. At I'm sure iba sa kanila gumagamit na ngayon. At saka what we try to do, siyempre evolving yan no? In fact, yung technology mo 2-3 months ago, baka nga luma na yan, kailangan ulit, no? Even yung mga partnerships namin, we're trying to see who else we can onboard, no? Para lang yung ating mga kababayan, no, we're able to really use that. Ito example, no, nag-sign up kami ng partnership with Unipin. Unipin, yes. di ba yan yung yan yung mga gaming yes. pins, no? Mga vouchers, yes. Mga vouchers, yes. So kasi we know that a lot of kababayans also are into gaming, no? So this is our way of also trying to see how we can be able to entertain them, no, while they're away. So yan yung mga small things, no. Hopefully when it becomes one big ecosystem, no, for the OFW, of course powered by PLDT, hopefully this thing we're doing, will really be able to at the end of the day touch the hearts, no, of our market. Pero tanong ko lang, Albert, is PLDT Global, anong focus niya lang ba OFW or are there any other businesses that you're focused in right now? Tinayo yung PLDT Global specifically for the OFW market talaga. Pero in the course of the 20 years, no, kasi nung umpisa yun, syempre calling lang yan, no. And then we try to explore also other businesses, no. Remittance, sinubukan din namin yan. Kasi alam natin, di ba, ang remittance is one of the biggest contributors, no, to the country's GDP, yes, right? So, yun medyo complicated kasi ang dami regulations that you have to go through. At a certain, meron nga kaming we had a license in Hong Kong, no, for remittance, no. In fact, I'm trying to see how we can revive that kasi ang gusto ng aming chairman, no, si MVP ulit, no. Every time nagkakamiti kami, yung unang tanong niya lagi, how are you making it easy for our kababayans to be able to remit to the Philippines? Ano yung pinaka-seamless transactions? Kasi nangyayari ngayon, di ba? Pipila pa yan. No matter how many remittance apps you have, kung gusto pa rin ng ating kababayan, pumipila yan. And they will always go for the cheapest foreign exchange rate. Kahit maliit lang yan, nilipat yan eh. So that's what we're also trying to learn. Totoo yun, no? Tapos ito pa, lumalabas lang yan pag day off nila, syempre, di ba? Usually yan, di ba? Isang araw sa isang linggo lang yan. So, ubus yung oras yan sa kakapila pala. Pila, that's true. Nga, tama ka dun. So that's one of the things we're looking at, no, to see how we can enhance remittance. Aside from yung pagbebenta ng load, no, malaking bagay din yan sa amin kasi yan yung ginagamit ngayon ng ating kababayan to send to their families back home to be able to use it.
yung load nga parang allowance na rin yan di ba? Padala mo ko load, di ba? Oo nga. Oo. Technically, parang currency na nga rin ang load natin ngayon Di ba? Oo, kasi sa akin, basta may load ka sa telepono, magagamit mo yan. Diba? For data services, for calling, andyan na lahat ngayon Isipin mo nga, no? In the past 5 years, no, one of the most significant real estate now, to coin that term lang, is on your cellphone na ngayon. Nandun na nga. Andun na yan. Yung share of mind mo dapat andun na talaga sa cellphone for you to be able to really, diba, go out exponentially sa mundo. So yun ang tinatry din namin gawin, no? Kasi alam naman natin, lahat ng mga, hindi lang OFW ito, no? There was one point we were even talking about the other ethnic markets, hindi lang Pilipino, di ba? Paano namin serve, let's say, ang migrant workers ng mga Indonesians, di ba? Kasi one of the biggest migrant workers abroad are also the Indonesians. Hindi lang naman Pilipino yan. Tapos sa America, mga Latin Americans. And one of the most common pain points they have is always communication. Communications. So imagine if we can, syempre ako unahin yung kababayan ko. Yun muna, di ba? Tulungan mo natin sila. But I think once we get hurdle that, no, we will also be able to serve the other ethnic parties abroad. Isipin mo yun, no? A Filipino company or a Filipino powered app, no, being able to serve now all these different migrant segments. Oo nga, no? Ganda Albert, ng can you expound more dun sa remittance initiative ng PLDT Group? How do you intend to do this? Ano ba? Via Paymaya, via Smart Padala? Paano ba? Good question. Salamat for that. Nung inumpisa namin yung remittance namin sa Hong Kong, meron actually kaming meron kaming brick and mortar na tindahan. So pupunta yung kababayan natin doon sila magre-remit. Pero kasi if you go to Hong Kong doon sa isang area where all the Filipinos converge, ang daming remittance yan center sa kalaban mo, no? Hindi lang ikaw, no? So how do you get them to go to you? So kami, at least meron kaming telco service that we use, no? As a come-on as well. Pero nakita nga namin yung pain of lining up So we also tried exploring, no, doing apps, no, on the nagbuo kami ng isang remittance app. Pinilot din namin sa Hong Kong yan, no? Pero hindi lang siya masyado nag-grow pa kasi parang nga yung mindset pa rin ng ating kababayan, gusto pa rin pumila. That was a few years back, no? But I think more and more now, di ba, with the emergence of Paymaya and the other e-wallets that we have, mukhang andyan na tayo ngayon We're actually at the cusp of converting now our customers in really using the cell phone, right, as a mode of remitting money. So Paymaya naman, again, is a sister company, but of course may sariling may sariling mga I would say advocacies that they also are doing. So kami, we as PLDT Global, we reached out to them already and we're already in the midst of trying to integrate the Paymaya wallet into the PLDT Global platforms so that it will be used. Kasi kami naman, sabi ko nga sa kanila, we have our footprints already outside the Philippines. We're practically in most of the countries where the OFWs are. So ang plano ko for next year is to be able to see how we can get all the MVP group of company products, including Paymaya, as a payment platform or probably eventually as a remittance platform, to go out there into the market now. So PLDT Global will be the one responsible to bring this out and really promote it and hopefully use it for OFWs. Yun yung mangyayari dyan. Paymaya also was able to get their digital bank license recently. So malaking bagay rin yan. So we're going to try to see how we can capitalize on that to bring it to. Initially, I think it's really more for the Philippines. So we're also looking to see how we can use that to use it abroad as a channel of payment. Siguro they can open yung kunyari pag meron na yung Maya Bank, they can open their accounts abroad and then cost through the remittances through their digital bank accounts, That's true. Kasi ngayon di ba, though we have our payment systems, payment gateways kami,
syempre dumadaan ka pa niya sa mga ibang aggregators, di ba? Oo. Yung mga payment gateways na yan. And that also, you have to consider yung mga friction costs niyan, di ba? Sayang din naman yun, di ba? Pwede mo na ibigay yun as kung ma-zero rate nga para sa mga kababayan, bakit hindi? Bakit hindi? So, Yes. di ba? Kaya ngayon, syempre, papatungan pa yan para lang bayaran mo yung payment gateways, di ba? Sayang din yun. So, yun na nga, di ba? Yung vision talaga ni Boss MVP, how can we make remittance seamless and very easy for all of them? Grabe, no? Disruptor talaga ang technology. Ay, nako, sinabi mo, no? And we've experienced it, no? Itong past almost 2 years, no? Pandemic. In fact, di ba, lahat tayo ngayon, a lot of the companies were forced to really go digital. That's true. Oo. Di ba? Talagang na-accelerate lahat yan, it's good for companies like us, Kasi syempre, that's really the vision for where we're really gonna go, di ba? To really digitize everything eventually, I think naman we're in a good position to be able to help, and make sure that all these advocacies and all these platforms that we're trying to really enhance, will really be, I would say, ito yung magiging shout out, ng bansa natin para sa mga kababayan natin sa labas. Oo nga. Yan ang talagang tinatawag ng disruptor. Pag na-plancha kaagad lahat yan, na-plancha yan soon. And that will make a difference especially for our overseas Filipino workers. Pero yan it's maybe one more thing. Madali sabihin di ba? Oo nga. Pero naman hindi naman no one stopping us to dream. Yeah. Madali sabihin pero we have to go through all the pain points and all the motions of the regulation. Lalo na kami kasi we work abroad, right? So isipin mo lahat ng mga regulations sa kailangan namin malaman intindihan sa bawat bansa, iba-iba yan, di ba? If you look at the regulatory laws in the US versus let's say in UK, di ba? Versus Hong Kong. So versus the Middle East, no? But in our own small way, we're trying to really carve it out, so that we can really ensure, that the service of PLDT is really resonated out. Oo nga, tama. Na-mention mo about laws, talagang yung bawat borders, especially when it comes to finance, kanya-kanyang batas yan. Kanya-kanyang batas, kanya-kanyang penalties pa yan. Wow, yes. Albert, your role as a chief commercial, diba? Chief Commercial Officer. Anong primary role ng isang Chief Commercial Officer? Well, alam mo nakakatawa nga pag-start ko sa PLDT Global, start ako sa business development. Diba? So and then more and more kasi kailangan din ng kumpanya to di ba, to focus on certain aspects of the business. So since that role naman, it's still also with me naman, it's still there. We focus also on making sure that we're able to generate a certain revenue level. Diba? Siyempre, at the end of the day, negosyo din naman to. Bottom line pa rin, bottom line. Hahanapan kami niya ng siyempre, ng mga boss namin. So, nung ginawa nga to as my role, my job was to make sure and ensure that the top line and the bottom lines are met, Kaya ito yung binigay na role sa akin. So, yan yung ginagawa ko ngayon, Aside from trying to build partnerships, also trying to help develop, or at least steer the company into developing these platforms, ayun, yung revenue pa rin, I think that's also something that we're always going to consider. So, in other words, ako yung janitor ng kumpanya. Pero na-mention mo rin kanina earlier na 1 million subscribers. So do they deliver the revenue that you're looking for? To be transparent about it, a lot of the revenue still come from the load business. Okay. Yung e-load namin. Yung pa rin naman yung pinaka-bread and butter yan, Pero ito nga, what we realize is with this platform we have, and we also know, at a certain point, more and more the shift
of our customers, no, the behavior is becoming more different. At a certain point, load will not be, di ba, as will probably just become a commodity. Diba, maging ano na yan. By the way, if you would say, so what now would be the next wave, no, of trying to be able to carve out business and revenues outside, no? Nakikita niyo yung mga business models na lumalabas ngayon ng mga ibang platforms, yung advertising. At pwede na yung pasukan yan. No? So, kaya nga yung model ng FreeBee ngayon, if you listen to a call, di ba, may libreng tawag ka. Yes. So, that's a business model, right? That we're also pushing. No? But and that way, we're also bringing out all these Philippine companies into the platform. Therefore, the platform now brings them abroad naman. Diba? So, within that ecosystem, diba, merong mga commercials yan. So that's one, no? So we're also trying to, as I said, no, my one of the things I want to do next year in 2022, and we're planning for that now, no, is to really bring out the products that we have here in the Philippines sa labas, no, aside from load. So, kasi load naman tumatakbo na yung mag-isa pero isipin mo to, ilan pa ba ang mga Pilipino dito sa bansa natin, okay, na may OFW family na wala pang internet? Diba? How are we able to serve them? So ako ngayon, itatanong ko sa aking mga market, no, asan ba yung pamilya mo? Pwede ba namin puntahan yan, di ba? Ang fund source mo na, magbabayad din naman yan, mga OFW, di ba? So imagine now if I can fulfill an end-to-end business wherein, di ba, sasabihin ko sa market ko sa labas, bills payment mo for your Wi-Fi, internet sa pamilya mo dun sa probinsya, kung saan man, di ba? Nakakonect na yan sa'yo, wala nang problema. Kami natapos mag-fulfill nung pag-connect ng internet. So, di ba? That's one thing. Yes. That's one product we have. Another is, alam mo yung Signal, di ba? Signal TV, cable, yes, di ba? TV, yes. Satellite na naman yan, di ba? So, how now will I be able to help Signal, di ba? Promote that to our kababayans. Di ba? Same thing, di ba? So, I pitch to my market abroad, no? Mag-Signal ka. That's one of the best cable companies in the Philippines right now. Dala mo yan sa pamilya mo, no? Wherever he is there, no? Ifulfill ko din yan para sa iyo. So, nakikita nyo ngayon, di ba? Yung end-to-end business na hinahanap ngayon, di ba? Ecosystem. Very tight right. ecosystem. So, imagine now, di ba? Sa dami naman ng produkto ng ating mga ng kumpanya natin, di ba? I mean, down to the hospitals, that's one more thing, yes, di ba? Healthcare is very important now for the OFWs, I'm sure, di ba? Pag umaalis yan, takot lagi ang magkasakit. Takot magkasakit yung mga pamilya nila, di ba? So, paano ngayon ako, as PLDT Global, di ba? How can I enter into that space to be able to bridge now, di ba? Our hospital companies to my OFW market out there. So, ganun na ngayon, no? So, also, tawag nga namin dyan, beyond load. Diba? Beyond load na yung negosyo mo, di ba? So, at the end of the day, sure, you do business, but at the same time, you do business with the heart. Ano pa rin magagawa ko para matulungan ang aking merkado sa labas? Hindi na nga telecom company yung PLDT. Hindi na. Part talaga siya ng ecosystem ng MVP group of companies. May nagtanong sa akin kanina, hinahanap ko kanina, parang tinatanong niya, how do they avail FreeBee kung nando sila abroad? Gano'n daw kadali? Well, nasa ano yan nasa App Store natin yan. Nasa Google Play at sa App Store yan. So you can just download it. No? Okay. And may mga questions na itatanong sa'yo para ma-KYC ka. Diba, makuha yung contact credentials mo. Tapos tatakbo na yan. In fact, meron nga kaming feature doon na SDN, yung virtual number. It will give you a look, kasi usually baka nasa abroad ka naman, but you're using this country-based SIM, let's say sa Middle East, no? Hindi naman yan local, hindi ba Philippine SIM yan, di ba? Pero what we did was we were able to give the FreeBee customer a virtual number which is Philippine-based. So isipin mo ngayon, you can call and text now locally. Okay. So yan yung mga things that we're trying to do and improve and enhance on, no, to make it easier for them. But yeah, you can just download FreeBee on the App Store, no, of both Android at saka iOS. Okay. Galing.
Okay. We're ano na tayo, no? Bigyan natin kay Albert yung floor kung may gusto pa siya sabihin about PLDT Global, and of course kung ano pa yung mga initiative ng FreeBee on their part. Albert, will give you a few minutes for this. Sige. Thank you for that. Alam natin magpapasko na, 'di ba? For months na. So kami naman sa PLDT Global, no, we're also embarking on certain initiatives para ma-reach out din kami, maka-reach out kami sa kababayan sa atin abroad, no. So watch for it na magkaka-programs kami lalabas in the next few weeks, no. That is this will be exciting programs, mga entertaining programs, yung mga prizes din yan na gagawin namin, no. Last time nagpa-premyo kami ng mga motorsiklo para sa mga OFWs natin, no? So we're gonna come out with a Christmas event, no? OFW wins ang tawag dyan, OF wins, wherein it will be a series of music concerts, small concerts, no? Games, gamified yan, tapos prizes, no? Tapos meron kaming culmination, no, sa before Christmas sa December. And I'm inviting, no, the OFW community to come out, no, and join and engage with PLDT Global, with FreeBee, no, so that you will be able to see, no, the different services that we can offer para sa kababayan pa rin natin. So tsaka ito nga, magta 20 years ang PLDT Global this year. Yes. 20 years. Happy anniversary. Yeah, so hindi kayo tatagal ng 20 years kung hindi tama yung ginagawa ninyo. Yun lang, no? Ang bilis talaga ngayon ng ikot ng mundo, umiiba ka agad. So we also have to be ready and be on our toes, so on all these changes that's happening. So yeah, 20 years na kami. We're also doing a small celebration for that, no? To also thank our partners, no, who have been with us for a long time. So all in all naman, everything that we're doing right now is really to be able to uplift and empower our OFWs, no? Our kababayan sa abroad. Yes. And kudos to the company despite the ongoing pandemic, and you're still all doing these initiatives continuously. And that's ang hirap gawin, especially in mga panahon na to. Sinabihan kami dati kasi ni boss din, you either pivot or you perish. Oo nga. Diba? Kaya kami rin ganun. Nag-pivot din kami digital. Ganun talaga mabilis ang digital transformation ng Pilipinas. Yun na nga, na-accelerate this past 2 years, hanggang yung exponentially acceleration niya. Okay. It's a painful path, I think, no, for a lot of us. Oo nga. Pero once you're able to hurdle that, tuloy-tuloy na yan. At least we're already in this mode, no, wherein we know, diba, how the pandemic, no, was really able to change our lives. So good and bad, no? Yes. Masasabi natin good and bad, no? That's true. So right now, at least ngayon, na-accelerate yung digitization talaga ng Pilipinas, no? Marami negosyo na, di ba, digital na ngayon. Sa mo ba nakikita na no? Andalas, ako nga ngayon, hindi ako siya lumalabas sa bahay. I probably go to the office mga once or twice a week. Most of the time sa bahay ako. Gamit na gamit ko yung mga restaurant apps, di ba? Tamad ka magluto. Buti nga kahit papaano, kahit na may mga konti pang problema na kailangan ayusin, nagawa natin to at naggamit natin ito. Kahit even before the pandemic, at least buti na lang papunta na tayo doon, at ngayon gamit na natin lahat itong technology na to. And I dread that thought of paano kaya kung wala yung mga yun, di ba? At nandito, that's ganito sitwasyon natin. Kaya malaking bagay din na yung telco industry will really have to ensure, no, connectivity. Tayo ang backbone yan, diba? Connectivity will not just improve, no, but eventually sana and we're doing our own part, no, as PLDT, to make it seamless, no, in the future. So and that's one thing that we're really advocating for, no, syempre, a communicated Philippines. Okay. On that note, I would like to thank you for your time, Albert Villarreal, Chief Commercial Officer of PLDT Global Corporation, now celebrating 20 years of service to the OFWs. Yan, maraming salamat. Thank you, Albert. Thank you. Ayun, Salamat din. Okay, stay safe. Ingat parate.
pati kami sinasabi, stay safe na lang, gano'n na lang talaga. Thank you, Albert. Thank you. Thank you. Grabe, Jing, no? Yung sinasabi ko na buti na lang nandun tayo sa point na kaya natin gawin digitally maraming bagay. Diba? Grabe, isipin mo yung, di ba, yung loneliness na, yes, ako nga, tayo pag nag-upload tayo, usually, on the 3rd or 4th day. So ano ka na sobrang lungkot mo na gusto mo nang umuwi di ba? Ganun yan. Ano pa yan, 6 taunan. months, years. May mga kontrata. Diba? Nasa gitna ng dagat. Tapos yung kunyari, ina-apply ka pa. Nung hindi ka pinapasweldo. Imaginein mo yan. Marami paghihirap pag inaabot ng mga OFWs. Talagang di mo matatawaran yung nila, contributions nila. Totoo yan. Yun yung tamang word na ginamit mo. Hindi mo matatawaran. Tsaka yung bukod dun sa personal sacrifices, sila pa yung bumubuhay sa ekonomiya ng Pilipinas. Yes. Di ba? Sabi ko kanina business pero tama yung sabi ni Albert, contributions. Ang tamang word doon. Sabi ko business. Dati parang yung BPO revenues, dollar reserves na pinapasok ng BPO, almost na ma-match niya na yung OFWs. Around 25 billion yan dollars. Pero ano pa rin? Ngayon, hindi pa rin matibag no? Mas malaki pa rin ng OFWs. I think bumaba ng konti because of the pandemic. Pero I think it's still the biggest dollar earner ng Pilipinas. Correct. Okay, sige, go. Sige. Sabihin ko sana babalik tayo, pag-usapan pa natin yan, pero may video break lang tayo for another 3 minutes. Sige, pahinga mag-rest tayo ng 3 minuto, video break muna tayo. Here are the latest telco headlines for this week's PLDT Smart News Capsule. Filipino athletes are actively taking part in meaningful conversations on TikTok through the Better Today program, powered by PLDT and its wireless unit Smart Communications and the MVP Sports Foundation. Olympic gold medalist and weightlifter Heidelin Diaz, Olympic silver medalist and boxer Nespi Petashaw, basketball stars Dwight Ramos and Kai Sato, esports player JZ Rivera, and PLDT home fiber hitters chief setter Rhea Dimaculangan. Headline Power Move Better Today conversations on sports and mental resilience to encourage Filipinos to engage in sports and to recognize the role of sports in building mental resilience. PLDT, together with EPLDT, is set to build the first and biggest data center in the country, designed to service the massive power and IT requirements of global hyperscalers. It will be telco neutral and will incorporate sustainability in its design and operations. The facility will be Tier 3 certified and Tier 4 ready once it starts operations. In line with the government's initiatives to make the Philippines a more attractive destination for hyperscalers, the PLDT Group is further enhancing its network of data centers to serve and deliver the much bigger requirements of hyperscalers. PLDT vows to provide businesses the support they need to jumpstart their recovery, as enterprises in Davao and other parts of Mindanao start opening up following COVID-19 restrictions. In coping with the operational challenges imposed by health measures and lockdowns, PLDT introduced affordable connectivity and business solutions to help entrepreneurs pivot their operations to digital, offering solutions such as Beyond Fiber. Beyond Fiber was initially offered as a stimulus package that provided fixed and wireless connectivity bundled with enterprise-grade business applications and cybersecurity features that complemented remote work among businesses. PLDT Wireless Arm Smart Communications is expecting to deliver a triple-digit increase in 5G users in the next few years as it continues to lead in the 5G space by providing the fastest 5G speeds and the widest 5G network coverage in the Philippines. This outlook is based on the rapid growth of smart 5G users, which have now reached around 800,000. This contributed to Smart's 39.5 million mobile data users as of end June, the highest in the country, resulting in a double-digit increase in mobile data revenues in the first half of 2021 compared to the same period last year. Those are the latest telco headlines for this week's PLDT Smart News Capsule.
Please like us on Facebook and subscribe to the TechSabado YouTube channel. Now back to TechSabado. And we're back dito po sa TechSabado. Jing Garcia po ng TechSabado.com and ng The Manila Times. Yes, may dyaryo pa rin kahit anong pang-aalas ka sa akin ni attorney. May dyaryo Iwan pa mo rin po. na ang lumang tunog ng dyaryo. Pero online kami. Available kami online. Bukas po, banner story natin. Magic the Gathering Innistrad. Yan. Yung bagong nila. Midnight Hunt. Bagong expansion set po. Yan. Ng Magic the Gathering. Kaso wala kasi the Gathering ngayon kasi bawal ngayon mag-gather sa mga mall yung mga naglalaro ng Magic cards. Pero may expansion set. In preparation for another expansion set sa November, yung Crimson Vow, then gagawin pong double feature yan by 2022. Yan, na-mention ko na. Okay, gaya po kanina, pinag-usapan natin, kasama natin kanina, ang guest natin lang, sa mga nakamiss siguro, si Albert Villarreal, siya po ang Chief Commercial Officer ng PLDT Global. Pinag-usapan nga namin yung mga initiatives ng PLDT Global for ating mga modern day heroes, yung mga OFWs. Yes. Interestingly, kanina offer, sabi mo, Jing, no? Wala yung mga usual suspects natin na OFWs. Sila Cabo ng Weteng, si Seven PH. Pero of course, marami pa rin. Siguro dahil nagkakaproblema tayo sa YouTube, sa Facebook. Sa kanila siguro hindi maabot. Well, anyway, nandito pa rin naman ang ating mga usual na mga kaibigan na sumusubaybay tulad ni Michael Lance, yan, si Renato Tranquilino, si Rickit Gavino, si Josa Matet, si Tin de los Reyes Feliciano, si Neil Nawalda from Cebu City. Yan. Neil, kamusta Kamusta yung motorcade kanina? Oo nga. Ang lakas na, ang daming Matet nakita ko. Si Willie Bautista, parang friend mo ba to si Willie? Jing, sabi niya, hi Jing. Bayaw ni Mel. Oh, okay. Si Raymund, Gregory, si Tito Tribs. Tito Tribs! San Pablo City. Today is Tuesday. Yes. Ayan. Tapos si Don Johnson Escaros Calderon, yan, sa YouTube naman. Si Winthrop Pugh, of course, at Sir D. Totoo ba papalitan na ng name ng Facebook? Well, that's yun ang parang scoop ng The Verge, no? Pero baka gawin nilang Friendster. Hindi, sabi ko parang Alphabet, gagawa ng holding company. Tatayo sila ng holding company, di ba? Parang Alphabet. Oo nga. Ganun ang gagawin niya mangyari. Kasi hindi naman pwede kasi Facebook may-ari ng ng the same name may-ari ng Instagram at saka gusto nila may mga separate company kasi I'm sure kasi nga na chismis nga may plano si Mark Zuckerberg yung metaverse na parang plano nila na parang virtual That's saka siguro may ginagawa rin yung Facebook kasi masyado silang mainit dahil sobrang laki nila almost 3 billion ng reach nila pag pinagsama-sama mo ang Facebook, Instagram saka WhatsApp. So there's calls in to break them up. Kasi sobrang laki. Diba? Di pwedeng i-monopolize yan ng isang kumpanya lang eh. So, ewan ko, baka parang nangyari. Style siguro nila. Parang hirap kasi sa Amerika yan, yung antitrust law kasi sa Amerika. They break up companies. Pero eventually, those same companies will merge, which happened to their telecommunication companies. They broke Bell Telecoms nung in the 80s, di ba? Pighati-hati nila yan ng apat na kasi monopolya ng Bell, if I'm not mistaken, ng Bell yun yung Amerika. Hinati yan dahil nga sa antitrust law, hindi siya pwede mag-monopolize ng industry. Pero eventually, rin sila. Nag-merge din sila dahil nga hindi rin kaya. Para hindi, ang problema rin yan minsan, you're creating another monster eh. Parang like what happened to mga Rockefeller. Yes, di ba? Break up nila yung mga oil companies. Dumami lang eh. Parang ganun. Dama, di ba? Si Michael Land, sabi niya, si Trump gagawa rin ng bagong social media platform.
Actually, Gumawa nilaunch niya na. Oo, Tapos nag-collapse. bumagsak. Collapse, Oo. oo. Dahil Anong pangalan? nahack ang account niya. Anong pangalan ng Truth Social yata. Ha? No kidding, nahack daw yung account niya. Oo Kaya nga, anong pangalan ng ano niya? Nung kalimutan ko. Taya, hanapin natin. Di ko pinapansin eh. comedy no? So, comedy talaga. Comedy. It's Kaya comedy. namin. Yan si Trump talaga, comedy gold. Yung nga, sabi ng anak ko. Yung term niya, comedy gold. Truth. Tama nga, Truth Social daw. Truth Social. Truth Social. And the truth is, nahack siya. Bigla daw may lumabas ng meme sa account niya na kabalustugan. Ayun, sabi nga ni Aris, Dean Aris Ignacio, sabi niya, Truth Social daw yung name. Tama ka, Truth. Ay, comedy talaga siya. So, sabi ni Win Trapue, pag grabe na ang physical traffic ngayon. Oo nga. Yun nga, na-mention niya na kanina. Siguro, Kaya vehicular traffic. Kaya nga late si Commander tuloy. Late si Atty. Imagine, di ba 1 hour lang yung Tagaytay to Manila? 1 hour and 10 minutes. 1 hour and 15 minutes pag via Calax and SLEX. Ngayon, 3 hours. Marioso. Wala, ganun talaga ang traffic. Ano ba naman yan? Kaya kami hindi lumalabas dito pag weekend. Grabe. Saka pag rush hour dito, parang may rush hour din dito pero hindi traffic. Talaga. Halata mo rush hour, nag-uwian mga tao. Pero hindi traffic pag weekday. Pero grabe, kahit lalo na sa Santa Rosa, Aguinaldo, wala, parehong barado. Dapat talaga buksan na talaga yung Calax tuloy-tuloy na hanggang Cavitex. Para talagang sulit. Correct. Pero ito pa rin masasabi ko, mahal pa rin ang stage 3. Sobra, no? Sobra. Parang mahal. Parang siguro end-to-end yata 500, no? Yung from Alabang to NLEX, no? Yan, parang aabot ka ng 500. Hindi, yung Makati to Quezon City nga, 264. Almost 300 na yan, no? Balikan mo, that's already 500 peso plus. Dito yung Calax nga, mas malayo pa yung biyahe ng Calax ng Makati to halos doble biyahe mo ng Makati to Quezon City. Yung Calax nga 47 pesos lang. 47 hindi man lang 150 or 100. 47 pesos. Sobrang mahal ang stage 3, no? Mahal ang SMC. Mahal lang San Miguel Corporation maningil sa tollways nila. Yun lang ang masasabi ko. Si Eugene watching from Las Piñas, sabi niya. Tsaka si Irish Carlo Juan naman. Kaya tayo comment na kung lahat daw gagamitan ng DPA, wala na daw mangyayari sa mga kaso. Tama, sabi ni Eugene, if everyone invokes the DPA in such cases, edi wala na masolve na kaso. Correct, tama naman yan. So ano lang yan, may usually mga sensitive personal information na hindi naman subject ng subpoena, ng public discourse or di ba? Yun lang dapat. Yes, totoo yan. Ayun. May hangganan lahat yan. Oo. Okay, si Eugene sa Facebook, ay sa YouTube, ang dami yung mga comments, no? So, binabasa lang natin. Tagalagro pala siya. Okay. Pero siguro at this point, Jing, paalam na muna tayo kasi wala na rin tayong oras. Yes. I'm sorry for kanina na It's okay. Naipit ako sa traffic and I was trying to tansyahin mo na talaga. Rush from talagang grabe, hindi na talaga traffic is back with a vengeance. Yep. Kasi alam mo bakit? Bakit din nasa labas ng mga tao? Maraming ipon. Maraming Maraming naipon. Maraming hindi may pera. May sila, may panggastos sila kasi nga hindi na nagastos ng 2 taon. Pwede. Okay, maraming salamat to everyone, including all our yung mga nag-comment sa YouTube and of course sa Facebook, and of course to our guests and my pretty daughter who gave me water. Ayan, sabi niya. Okay. So, salamat. Yung English era mong Oo nga. daughter.
Ikaw din, Ingisera din yung sa'yo. Mga di Grabe, no? marunong. Di marunong mag-Tagalog. Tagalog, natin, oo. grabe. Ayun. Okay, maraming salamat. See you again po next week. Jing. Okay, thank you po sa ating guest ulit from PLDT Global Corporations, si Albert Villarreal. And congrats, 20 years na po ang PLDT GC. Yan, okay. Jing Garcia po ng TechSabado.com. Huwag niyo pong kalimutan, Sunday Business and IT sa Sunday Times ng The Manila Times po bukas ng linggo. Gaya ng sinabi ko, banner story po natin ang Magic the Gathering Midnight Hunt, and of course kung may mga problema po kayo sa MSI laptops nyo, nandun po yung mga listahan ng mga service centers nila, mga authorized service centers. Okay, like at i-follow nyo po ang aming mga social media pages, facebook.com/TechSabado at saka facebook.com/Newsbytes.ph. Nasa Twitter din po kami at TechSabado at saka at Newsbytes.ph. Sa mga nanonood sa TechSabado YouTube channel, kung nagustuhan nyo po ang ating programa, thumbs up agad. Tapos click nyo po ang subscribe button at ang notification bell. Kung nasa YouTube kung nasa Facebook naman kayo, paki-share na lang po parati ang ating mga videos. Siyempre, ang ating website, TechSabado.com at Newsbytes.ph. Remind natin sa mga viewers, meron po kayong paraan para suportahan kami. Nasa link po ng sa baba po ng aming mga videos. Maraming salamat sa mga kaibigan natin sa PLDT Smart Group Corporate Communications Team sa walang humpay na pagsuporta sa ating mga online shows tulad po ng TechSabado at saka Today is Tuesday. Thank you MSI Philippines para po sa mga gaming laptops, VST-ECS para po sa pagsuporta sa TechSabado.com website, Maki para po sa inyong mga audio equipment. Makukuha nyo po, mabibili nyo po ang Maki Pro Audio products sa themusicsource.com, distributed po ng Forerunner Technologies. XSplit para po sa ating weekly streaming. Okay, tandaan, hindi lahat ng nasa internet ay totoo. Pangalagaan nyo po ang inyong mga data at private personal information para po makaiwas sa identity theft na pwedeng gamitin sa cybercrime. Kayo po ang first line of defense laban sa mga ganitong crimes sa internet na nangyayari. Okay, keep in mind, if you don't stand for something, you'll fall for anything. Respetuhin po natin ang karapatang pantao. Dito na po nagtatapos ang TechSabado. Sa Martes naman, today's Tuesday with Tito Tribs. Tito Tribs Tribdino. Pag Martes po, alas 8 din po ng gabi. At makipag-interact din po ulit kayo sa amin sa Sabado para po sa TechSabado. As a COVID survivor, please wear a mask, stay home, stay safe, and take that vaccine kung available na po. Okay, have a great weekend everyone. Good evening, Pink Philippines. Still live. TechSabado is brought to you by MSI, the leading brand in high-end gaming. The music source, make your online streaming look and sound professional. Get your Mackie Pro audio gear from the music source. XSplit Broadcaster, a professional live streaming software. And Smart Communications, the Philippines' leading wireless services provider. Check the links on the description to avail our sponsors' products and services.